Hello guys, good morning. Hello Francine, good morning. Kakagising lang namin guys. Papakainin ko ng breakfast. Pinapakain ko muna ng toast, pudjot-pudjot. Kasi gagawa pa ako ng food niya. Hello, good morning. Good morning. Ako, pag gumigising ako in the morning, natutulog ako balik pag nasa school na ang mga bata. And then, si Francine din natutulog balik. Good morning! Are you hungry? Hungry? Gawin ko muna yung food niya, guys. Can they be sing? Good morning sa inyo, dira. Good morning ninyo, dira. May buntag. May buntag ninyo, dira. May buntag ninyo, dira. The wheels and the bus go round and round all through the town. The wheels and the bus goes beep, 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 beep. The drivers and the bus goes beep, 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 all around the town. Ano to siya guys? Ano ba yan eh? Tawag dyan. Nilalagyan ko siya ng carrots na puree at saka yung apple. Gusto naman niya. Lala. Kain na yan si Francine. Kain na yan. Ano na natin, Ibi? Kain na yan. Yum, yum? Coffee. Want water? Pili-pili, pali mo kaon. Ako pang yun-yunan. So, water. Continue. Kaon na kakaon. Yum yum. Yay! Yum yum. Wala. Katapos nito, liliguin ko to. Humananin. Pagkatapos nito guys, liliguin ko siya. Tapos, tsaka ako kakain ng breakfast na. Tsaka si mama kakain ng breakfast. Good little star, how I wonder what you are. Sus, ginoo ko, na. Ang buhok ni mo. Taas na ng buhok ni Francine. Gupitan ko to pag 1 year old na. Gupit tayo ng buhok. Malamig na naman dito guys. Tinaasa lang kami ng weather. I think binigyan lang kami ng mainit binigyan kami ng mainit. Binigyan lang kami ng sunny days ng mga 1 week lang ata yun. Tapos ayun, malamig na naman lagi. Kakatamad na naman pag malamig Coffee. Kape lang muna. Mamaya pagkatapos ni Francine tsaka ako kakain. Kakain lang ako ng toast guys. Dan. Ano na? No. Dan. The wheels and the bus go round and round. Uy. Oh, you hit yourself? Yeah, dili. Yeah, mana Francine. Uy. Pag pinapakain ko guys, kinakantahan na ako ni siya kay para kaon. Pala. It's okay. Boom. So, ayun na. Natapos ko na si Francine liguin at mapakain. Dumating na din sa Tiela. Papakainin ko ng lunch. Ayan si Francine ay. Nanapon dire. Hoy, hello. Cut food. Cut. Sige. Cut. Agad. No. May tupiin ako doon sa sala ba. Come here. Go down. Ako ni patulgon ron.
Katapos patutulugin ko to, tapos magtutupi. Pakainin ko po muna pala ng ano, ng lunch si Ila. Tingnan nyo yung ano namin guys, sala namin. Andyan na lahat. Andyan yung tanim, yung vase, at yung isa pang tanim. Andyan. At nandito yung mga anuanan. Kasi si Francine, inaano niya, kinakain niya yung soil ng plants guys. Katong yung ganito, kinakain niya. Yun mga tupiin ko. I'm wearing t-shirt from Cagayan de Oro. Chada gyud. Hello sa mga taga Cagayan de Oro at taga Iligan City. Mahangin sa labas, malamig. Ayun na namang isa. Taman. Taman. Sige na siya, sunod yun ako. Kahit saan ako magpunta, sinusundan ako. You gonna help me, Help me folding? Oy, no! Come here! Oh, yan pong abton to. Ilalagay yan ng papa niya sa sa basement. Hoy, it's so dusty, be. Francine, no. Come here. You gonna didi? Didiin ko to. Come here. Bye-bye. Bye-bye, mama. Ay, bye-bye. Bye-bye, mama. Bye-bye. Come here. Padidiin ko yan siya. Didi yan siya. Para matulog. Lagay ko lang to dito. Ang gulo ng table ko dito ba? Muranig. Para tong binagyo dito. May pa-table char. Dito sa kwarto namin. Come here, Francine! Iwan ko anong ulamin namin ngayong lunch ba. Naglabas ako ng ng meat. Siguro anuhin ko yan mamaya. Lulutuin ko yan mamaya pang dinner na. Pero yung lunch, hindi ko pa alam ano yung ilalunch ko. Ilalunch namin. Ano na lang, gulo dito ba? Ano na lang iulam namin? Ito na lang ulamin namin. Lalagyan ko na lang siya ng kamatis. Kami lang naman ang magla-lunch kasi si Frank ayaw na. Hindi yan nagla-lunch. Busog pa yan. Bread lang kinain yan kanina. Ila-lunch namin. Lalagyan ko na lang siguro siya ng lalagyan ko siya ng kamatis. No? Sarap siguro. Lalagyan ko siya ng kamatis for lunch. Hello! Sige na. Sunod yun ako. Andyan na naman siya, oh. Hi! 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 Sunod. Sunod po ni siya. Anti ko dalis ko sa pikas. Sunod. Ay, nakakatawa pag meron kang meron kang sa banyo ako. Susunod naman yun. Tere! Dedeng! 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 Tago-tago mo dyan. Dedeng! Sunod-sunod yan. Sunod. Tala, halika na. Halika dito. Come here. Come here, stand up. Francine there. Patingin-tingin sa salamin. Luto tayo ng paniudto, Bi. Gutom na, Bi. Hindi ako, kumain lang ako ng isang toast. Gutom na gutom. Hindi ko pa ito napadidi ba? Kasi, lagyan natin yan, Bibi. Diyan, lagyan natin yan, Bi. Lagyan natin dyan, Bi. Kasi, nalaptin ng malaksang papa. Ang iyahang didi, mo pa'y paghuman og sterilize. Ayun. So, timpla tag didi ni mo, be. Timpla tag didi. Anuhan ko muna to ng didi, guys. Para makatulog. Guys, matutulog na si Francine. Matutulog na kami. Matutulog na kami. Geng. Tulog na kami. Matulog na kami. Tulog na ikaw? Matulog na ka, be? Tulog na ka? Tapos na akong kumain, guys. Hala, ang dilim,
Dag-um ba? Uulan ata. Lalabas pa naman silang Frank. Lalabas sila kasi lalabas niya yung si Francine mamaya pagkatapos magkuan. Matulog ni Francine. Nagnap pa si Francine. Natulog ni Mr. doon kasi hindi siya natulog, guys. Kaya binigay ko sa kanyang papa. Tsaka tapos na akong kumain. Hindi ko na ako nag-film kasi gutom na talaga ako, guys. Grabe ng lamon. Gutom na talaga. Ayun, oh. Tuna lang at saka nilagyan ko siya ng sibuyas, kamatis. Sarap naman. Yan lang nilagay ko. Ngayon, guys, naglilinis ako ng kusina, guys. Lilinisin kong kusina. Kasi grabe ang dust dito pala. Oh, hindi ko napansin. Ilang million years na to. Balagay ko kayo sa lagayan ko ng bigas. Wait, pakita ko sa yung lagayan ko ng bigas. Dang! Wala na yung sulod. Wala na yung rice. Patay. Ako yan nakuha. Ano yan siya, guys? Lalagyan siya. Yan siya. Binili namin yan siya. May mga biscuit yan dyan. Parang ano lang ba, Pilipinas. Tapos, ginawa ko siyang lagayan ng bigas. Ang dilim ay parang uulan. Kaning clip, tong clip ko, guys, 2 years na to. Anawa, nagbukuan na, napangag, gikuan ni Francine. Sa Pilipinas pa to ba? Na clip. Paano ko itong refund mamaya? Ipapaano ko to ni Frank kasi lalabas sila, guys, mag-grocery. Ipapaano ko to itong refund para mawala na dito. 25 cents yan, 25 cents taga isa ng refund. Is that lahat? I want it, but in microwave. Okay, it's on. Oh. I told you it's on. I was looking for the mobile. I didn't think it was there. I wonder if you like that, eh? Sugar na? What do you like that? This Coffee? there. Yeah. Yeah, I will have that while I'm cleaning him since he's sleeping. Yeah. I'm gonna clean that. Thank you for the coffee. Coffee. Pangalawang coffee ko na to. Init.
ko sana ilinisin din ang fridge at saka yung mga shelf kasi ang ano na dito guys, grabe. Oh, ang ano niya hindi siya organized. Char mag-organize. Nilinis ko na to siya the other day. Hindi actually hindi namin to siya ginagamit kasi hindi ko naman alam kung ano yan ang mga laman yan, oy. Yun, may paprika, yung paprika, pepper curry at knobloch. I think ang knobloch is garlic, baby, right? Yeah. I think that's all I know. Then steak o salt. Oregano, parang nadinig ko na yan pero hindi ko alam kung ano yan kung anong itsura niyan. Kaya ito lang yung muscat, petersilie at dill, hindi ko alam. At saka hindi ko siya nilalagyan kasi ang spices namin nakaganito. At tingnan nyo guys, hindi ko alam kung saan, kung which is which, kung saan yung ano. See, nakaganito na siya, so hindi ko yan ginagamit. Pero, nung nilinis ko siya, kasi yung salt namin nakaganito lang, at saka ganito, see, hindi ko alam kung saan ang ibang spices guys, nasa ilalim na. So, nilagay ko ang salt. Salt lang ang andyan. Ay, ginoo ko. Ang dami pa kasing paarte-arte. Salt lang nilagay ko. Minsan, sinisipag ako maglinis. Naglilinis ako, pero minsan naman tinatamad tamad talaga ako. Ayaw ko talagang maglinis. Natapos ko na siyang linisin, guys. Ayun. Hindi siya masyadong malinis ng pareho sa iba na parang shining like ano talaga. Pero at least nakuha yung mga kinagulangan ba? Nakuha yung mga dati pang dumi. Hindi siya as neat as like others na kung maglilinis sila na naka-film pagkatapos parang ano nakaka-amaze guys no, lalo na yung mga ano talaga maglinis ba, yung talent talaga nila yung maglinis. Coffee na ako at least, pero malinis na siya di ba? Malinis na siya at least. At yung dito nalinis ko na yung dito banda kasi ang dusty niyan guys kanina. Guys, nasa sala na ako. Natapos ko na yung kusina doon. Nagising na din si Francine. Nakalimutan ko, may tupiin pa pala ako. Walang katapusan. May tupiin pa pala ako. Pero damit lang to ni Francine at saka yung isang line namin. So, I think i-end ko na yung video guys kasi mahaba-haba na din siya siguro. I'm not sure. So, tutupiin ko lang to at saka yun nga, i-prepare ko si Francine at saka lalabas na sila at relax lang ako konti dito. So, ayun na guys, that's all for today. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa panonood at I hope to see you again on my next video. Bye-bye and have a good day everybody.